just wanna have some fun, yeah. Salamat. Dumating na po ang Shopee ka. Shopee Express. Una, tatanggalin natin to. Ayan. Ay, guguntingin ko pala. Ayan po. Ito po ang nilalaman niya. Polish, gel polish. Ayan po. Sunod naman po ang isang malaki. Yan po. Para po siyang malaking pang-aso. Pang-aso. Sunod, pang-ipit ng pusod. Charot lang. Sunod, pang-toothbrush. Ay, dito, pang-shiny, pang-eklabu. Sunod naman po ay color gel. Yan. Kasi po natin. At eto na siya. Taran! Maraming kuko. Nail form. Nail form. Yan. I-form nyo na po ang name nyo. Sunod po, ito po ay sticker. And then, at taran! Dalawa po pala. Salamat, Shopee. Taran! May previous pa. Okay. Tagalog, English. Doon tayo sa Tagalog. Taran! Meron pa pala. Sticker. Doon tayo sa sticker. Taran! Ito pa pa-arte. Sagot ko. Oh, but wait, there's more. Ang Keminus. Keminus. Meron po pala. Tcharan! Polygel. Polygel. Ito ay magkita sa polygel. And wait, there's more. And more, and more. Ha? Pang-ibet ng pusod, marami. Ay! Pang-kuskus. Ay, marami po. Ito pa po. Tcharan! Ay, doble! Salamat, Shopee! Yan po, wala na. Wala na. Ang susunod naman po ay dahan-dahan po kayo magkupit nito. Ay, ito naman po yung mga gel. Cutics. Yun. Ay, dito po natin lalagay. Base coat. Base gel. Top coat. Ito naman po. Nail Prep Hydrate. Nail Prep. Kala ko Brep. Ito naman po ay nail primer. Primer. And then, ito naman po ay top coat. Wala na. Tcharan! Next. Ay, hindi na po kailangan guntingin. Susunga-sunga. Sugar extension nail gel kit. Ay, bisaya. Gel daw. Yan. Open sesame. Yan po. Yan po ang nilalaman niya. Tingnan niyo po. Tanggalin po natin to. Pikit po kayo. Surprise! Yan. Ang nilalaman po na ito, ganito rin po. Yan. Ayan po. Nilalaman niya. Marami po. Yan. Ayan. Papatong ko na para makita nyo. Yan. And then, yung ganda naman na ito, pang sa face lock. Tagayan, tagay. And then, ito ay meron pa siyang ganito po siya. Yan, lagay ulit natin yan. Pang kilay. Sa mga arting mataray. Ito, dito po yan. The next one, plalag po natin dito. And then, ito po siya. Sun Mini
yung gilded nail lamp. Bobo magbasa. Yan po. O, yan. Tingnan natin sa loob kung ano ang itsura. At syempre, may cord. Yan. And then, wala na. Ang cute naman po na ito. Yan po. Yan ang lalaman lahat. At ito po. Meron po siyang patayo. Yan. Yan. Tapos, ito po. Tuturo ko na rin po sa inyo kung paano gamitin. Yan. Medyo mahaba po siya. Ayan, ang dulo. At ito. Yan. Pag-aano po kayo, sasaksak nyo. Tapos itatapat nyo po yung dito. Ay, maganda ang kukot kamay. Yan. Ay, thank you.